kingdom come when you feel my heat. Look into my eyes. Ay, nangay ni Locanon, pinag-live nakabaybayag mo. When a girl, hi. Hello. Twinkle is less awful and the lights fade out or a sinner crawl. Don't wanna let you down. Guys, thank you so much for tapping the screen. Thank you kay Drop. Thank you, Dropper. Dropper ba pangalan mo? Hi, David Gans. Fernando Ramos, hello, good morning, good morning. Magandang umaga. Tinamad ako magkilay. Sorry na. Kakatamad kasi magkilay. Oh, wala na kasi pang-ahit ng kilay. Hi, Ignacio! Magandang umaga! Magandang umaga! Naimbagabigat. When a curtain call is less awful and the lights fade. Huwag kang magpaganda, maganda ka na. Joanna, agore ka man. Kasal nagludumat dati. Tama di may ilaw. Don't wanna hide the truth. Don't wanna shelter you. Hindi, nagludumot. Sana. Hi, Robert TV. Hoy, Ilocana, pwede ka mo nag-live. Dang nga ka nga talaga, nag-out ka, animal. Nagpusar ka nga eh. Hi, Elmago. Thank you for joining. Rami Moy. Nag-live ka ulit. Beautiful Tito. Hi, Baggy. Dear, hello dear. MIW boss. Hello, boss. Tap the screen. Don't wanna hide the truth. Don't wanna shelter you, but with the peace inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. Hi, Jose Marie Mojica. Salamat po. It's where my demons hide. It's where my demons hide. When a curtain call is the last of all, when the rise fade out, all the sinners crawl, so they dug your grave, and a masquerade will come calling out at them. Hi, ikaw lang, sapat na. Hello, kuya. Kamusta ka na? Thank you so much sa pa-heart me. Pa-achieve ng live goal ko, kuya. Kuya, pa-achieve ng live goal. Ay, don't get that. Tamsak dan. Is this your store? Are you a singer? Do you work? No, I'm not a singer. I'm only sales staff. Oh, no. Hi, Ruel Compania, Gimaras. Good morning, good morning. Napanan man din nagawa kanya mo. Pwede order ng sardinas. Bumili ka na nga, walang bumibili dito. Hi, Macmac Mix Vlog. Good morning. Hello po, Chief Oscar. Wala tayong sniper. Do you feel my heat? Look into my eyes. It's where my demons hide. Thank you, Chief Oscar. Hi, Chef. Ay, Chip Oscar pala. Chip. Arnel Mendoza, salamat sa mga bagong join. 36 seconds to go, guys. Hi, Edgar Van Danilo. Jack, hello, good morning. Love kita. Hello po. Ala, naginit. Tatanga naginit. Madalagla ko. Tikoplot.
Kain pa kwaki ni Manong ko di kokploton. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Bye! No! Ano ba yan? At dati ka man ang burburiburan tapos napasangitan ka siya kung aking baso lang. Ano to? Wala ka, tumatawagan. Wala may tumatawag sa akin. Gusto ng bata hello. Damdama ka tumawag, aglalagnak ko na. Birthday kami ni anak ko, tata. Good morning, Maxine Magalona. I miss Kalog pala. Hi, Manugang Tubig. Ay, dito tumatawag na to. Wala ka biya mo, bakitang ka sa lakas. Birthday ko tatta kasaranay. Consel, salamat. Tika anak kak ni nga sulpeng. Nagsulpeng tika anak ka. Ang bangad kong pamangkin. Pag ko si Ay, man tawin na data? 3 taon na. Dito? 3. Putot ni Manong ko. Pinutot ni Manong ko Laki lang kabangad. niya. Nagbangad. Laki. Ang bangad niya. Hilok ka naman Oy, malaki bayaran natin ng kuryente. Wala akong pampayad. Ano ka ba? Selita. Happy birthday nga, Rod. Kanwen, no? Kaanak, anti ka? Tinago mo na lahat ng suklay. Ayaw mo na ako pa suklayin. Di na nga naliligo, tita mo. Morning Idol Kalog. Anya ngay handa na di, ana ngay handa na. Cake ko. Hoy, ilo ka na. Ana handa na. Ni Kwa. Awan. Charlie, hello. Sun sahod kami paghanda. No. Nagbayag. Dimin. Awan pa agpakikanyak na Diego ko. Hi Robert Carpio. Kalog. Ampay Noli. Agibarsak ka man. Hindi ka pinagibarbarsak, nakakurkuripot ka. Nagtaga rin kami sa Kalog. Alam nga yung bragor dito, yung madagniwa. Hi Reg. Nyamot yung piman mo, viewers ko, duduwa. Madipay agtap-tap mo. Where is your kulot na hair? Inilibing ko na. Bakit nyo hahanapin yung kulot na buhok ko? Lamar! Hi, Lamar! Sino kuripot sa kalam? Ika. Georgetown! Happy birthday, Georgetown! Thank you, Georgetown. Si Georgetown lang hindi kuripot dito. Wow, thank you. Hello, Inday. Kamusta? Kanta ka muna, Idol Kalog. Nakakamiss yung boses mo. Ala, kumanta ako kanina. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang naiisip ko sa tuwina. Anong tunay na nun? Hoy, Ilocana. Ay, natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Spending wisely. Wala na ngang iba. Pakasalan mo ako ang kumakanta kong anghel. Anong pakakasalan? Di mo pa ako nililigawan. Nasaan yung bouquet mo? Hoy! Hoy! Ligaw mo na! Yan!
She's a stan. Wow. Tignan nyo naman, oh. Sobrang stress. Nagka-pimple na. Inaaway mo ako sa kalam. Alam, ba't kita aawayin? Nagka-pimples na siya. Stress, malala. Pati yung buhok ko parang nakukuryente na ewan. Oh. Bumakutang dati kalog yun. Idi lang 22 years old na naglalib kaslala ng 11 years old. Tatagal kaslala mo kurenta pa nagrurupa ko. Ang paigay. Kastoy. Mapas pasama. Makapabagat magayang Hi, titok-tik na Kuya tok-tik. Phil. Iyo, Marco. Thank you. Wala talaga nagpa-kick sa akin. Wala talaga. Sponsoran daw ako ni Kalog ng cake. Alien na. Nga sponsor ko kumawon ko pero bubulong ko. Baka naman may pa-sponsor ka dyan, Kalog. Ano may sponsor ko? Kahit yung cake lang na bilog. Anong Basta happy may birthday? i-blow-blow Anong yan. handa mo? Wala nga ako handa. Nagkaro mo. Ano, pinubugbog ka na. Hi, Kuya El. Thank you, Pante. Ay, Panter pala. Thank you, Panter. Salamat, Panter. Kaisa-isang gifter ko na nga. Nagkamali pa ako ng pangalan niya. MLTR84. Kuya Phil. Birthday gamin dyan, anak na. Di mo gamin yung kabel ti title mo dito. Happy birthday live ko nang kuma. Paltik talaga ni Kalog. Hi, Megan! Megan, birthday ko ngayon. Baka naman. Megan! Megan, birthday ko. Ay, nakita na Jay sando ko. Birthday ko, Megan! Naimbag na idol. Hindi, ano yan, gano'n ba? Biskaya yan si Kalog. Siyak lang ti taga Biskaya nga damoy Biskaya muyot yan. na. Siyak lang ti taga Biskaya nga damoy muyot na. Di ayan mo. Hi, Els. Really? Parang kapatid. Yes, it's my birthday. But on Tuesday kaya, Tuesday. Hoy, kinuha mo na naman yung pamangkin Thank ko. you, kapatid. Malayo. Magkapatid O baka kami siya yan. nawawala akong kapatid. Magkapatid kami yan. Hindi ba kilala si Maxine Magalon at saka si LJ Reyes? Magkapatid yan. Hoy, Els. Magkaiba lang kami ng ama. Kayo yung apelido na wala. Hi, MLTR. Pero yung middle initial namin magkapareho kasi nanay namin iisa. Alam nyo kung sino nanay namin? Ate Kuya Phil. Hi, Kamukha kayo MLTR. naman. Ay! Sa- Thank you, Dahil Els. kaming nagmamas, naging magkamukha na kami. Wow, karkarupa kami. Agkarkarupa kami, magkapareho kaming Ilocana, pero kuripot kami, budol kami ng budol, wala namang nagpapalipad. Hi! 21 pa birthday mo, Madam Unnatuan. Nag-iipon nga Oo ako, nga. panghanda ko, wala namang magbigay. Wala talaga. Ay, thank you, Els! Ay! Ay! Hala, the finger heart ko. Puso, makulay ang buhay, kapuso. Alam mo, bigbigat na tayo na restrict ka na itangagip. Nakakainis. Apay ya? Kukunam kami na. May na-restrict. And Ay. tas anak nag-live. Thank you, Panther. Ala, the-gifter na, di ba? Ay, Kuya Le. Namaste, host. Kaisa Ay, bigat tayo ba sa tayo? isip. Diyos ko, kaka-open ko pa lang. Apin niya kami ng bagang. Ulitom, tanong ma-restrict ka ulit. Pangit mo po daw po, Kuya Jadeline. Mas pangit ka, wala kang profile, Jadeline. Pangit daw ako. Mas pangit ka kasi wala kang profile, letter J lang. Konnichiwa. Basher. Ay, basher ka dyan. Sino takapat-patang mo, madam, ni Shaiba? Ni LJ Reyes? Artista ti kapat-patang ko, boy. Akala nyo, Ito, pag bumukang to, akala nyo ganto-ganto lang, pero sikat yung mga nakakapiki, uy. Ako lang ang hindi sumisikat. Kasi,
On the way pa lang. Wala. Andun pa lang ako sa Sana may mental. mga bigay ng outfit. What is your town? My town is Nueva Vizcaya town. Ba't ka bumalik? You already get that, Chucky, again? I have no already capital for that. Bala ka dyan. Wanon tila ko nga, Chucky. Nalalaon na mula dahil ito yun. Bang-bangkrap ng tita mo. Wala na tayo pambili ng balatong tsaka asin. Wala na akong tindang balatong. Nakala di matay. Bigbigatan. Ipabayad ko kininatang mo na ita. Wait lang. Ang lamig-lamig, May lagot ka. may nag-chat. Alas 8 pa lang, nagkaano ka na. Huwag ka nang kumuha ulit doon sa rep. Wait lang, may nag-ano, 09. 09. I would buy your balatong May- toss. I make curry. Ha? Anong no? Hi, sardinas. Kaisa tayo sa isip. Ay, Kuya Kaisa Phil! tayo sa damdamin. Sana talaga. Isa ang ating pangarap, makulay na mundo. Baka naman. Maginhawa naman. ang Sponsor ng buhay. Ano lang tuloy nun? Times 3. Saan ka po nakatira? Sa bahay, alangan naman sa kuweba. Patanong lang eh. Alangan naman sa ospital o sa simbahan. Anong akala mo sa akin? Madre o pasyente? Wala na? Utunan tayo dito eh. Inkadya, luwaran. Kamunta ka na sa labas. Wala nang ginawa mo. Nanganti ka, ti Chucky manon. Thank you, Kuya El. Salamat. Sana may madaan talaga dito na anghel talaga. Grabe ka makapagmunal ko. Simple talaga to, kuya. Sana talaga Connect. may madaan dito na anghel ba? Oo. Sabay lang namin ka-title mo. Happy birthday live ko lang namin. Okay lang. Kuya Phil. Thank you, Kuya El. Kuya Phil. Apat-apat. Superman. Anong salita yan? Salitang Ilonggo. Roberto Agsaulo. Birthday ko ngayon, Roberto. Roberto. Baka naman, Roberto, magpalipad ka ng hangir dyan. Hi, Charlie. Savage. Gusto nyo ba? Oy! Sana all talaga, Kuya. Meron ba yung meow? Nga mo ata, guys, bubugbugin na naman nila ako dito. Jumant na pimple mo. Oo nga. Pimple. 1, 2, 3. Sawa ni Marie. Araw, gabi, walang pante. 1, 2, 3. I-mute ko yung sunan, baka ma-restrict na man. Sawa ni Bare. In-mute nakmanon ni Ilocan. Ay, aga. In-mute ko Matsuna. Ay! Kasaranay na $2. Wow, thank you. May $2 ako. Wow. Oh my gulay. I like that. Thank you, kasaranay. Agyaman na ti pa nagpuspusom. Nang ti pa nagpuspuso yung ni Georgetown. Extended bukas kabsat. Anong extended? Anya day extended day ana birthday? No Martes pa ti birthday ka o bumakot ako. Kay ngay. Kurentana ko kastoy pa lang mapaspasamak ti biyag ko. Welcome kam salam gabung dari simahi singgula. Dama nag-orasyon bigbigat dito live count. Niilo ka na. Awan pa ti pakik kanya na birthday na. Lapit na birthday mo, madam. Hindi, yung mga binibigay nyo sa akin is pang-sponsor ko yan sa mga regalo sa mga bata. Nag-order na ako, guys.
Pambayad ko lang yan. Happy birthday, kabsat ko, sabi niya. Roberto Agsauli, for Thanksgiving lang Thanksgiving ko lang yan for, ayan, binigyan niyo ako ng opportunity dito sa YouTube na monetize ng August 6. Sinabay ko na dito sa birthday ko. Ayan, yung first payout ko ng YouTube, yun yung ginamit ko para, magpalaro, magpa-party, and then, bibigyan ko ng konting regalo mga bata, ganyan. Tapos magpapalaro ako sa mga ganun. Mapapanood nyo guys. Siguro magla-live ako by Tuesday. Tuesday ako makikita nyo din. Pa-shoutout po, happy birthday sa akin, Dodong Mark. Ayan. Hello sa mga Libra dyan. Libra's birthday ngayon. Sa mga may toyo, pero may utak. Hey girl! Hey, Shy! Nyamot to, napay ngay tal-tal lumot ti points ko dito toktek. Ardi! Ardi! Agtap-tap kayo, mamot. Kasta lang tibiyag abo makatkan. Malagpasak to ti kalendaryo na umpay tilakay. Awan pay madanda na ganak taawan pay asawa. Na bakit anakon nga mawampay na saraka ay napili ak gamin awang mo tikik mo nagkapsot ka mo nagtigtigsanak pa ni 30 kanyak baybayin ti ka man. Happy birthday to you. We belong to the soul. Like a monkey, like a donkey. The gorilla is you. Happy birthday to you. You belong to the soul. Like a monkey, like a donkey. The gorilla is you. Roberto Paras. Ngarod. Kunanamot. Roberto, papansin ni Roberto Paras ni ag sa ulo ti bagbagak ka. Teka sa nabnabsog ti matak nga naturog. 5 lang nga oras ti turog ko tapos nabnabsog pa ni Ba't ganto? Natatawa ako nang marinig ko ang balitang may utang ka sa tersina. Halos kahapon pa sinabi mo sa akin na magbayad ka na. Okay, bilis namang sinubay ang nakuha mo, nilista mo sa tubig langga. Ilan kayang mga tindahan ang uutangan mo pa? Yeah! Liza in Leyden. Nilasod mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Woo! Nagdiguskan ko na madipay pay problema mawanggarod shampoo. Wala, di pa ako naligaw, walang shampoo. Di mo makita, di buok ko Sana may madaan talagang anghel dito, guys. Hindi ba? Kaya po, awanan. Ano title niyan? Natatawa ako. May kanak pa utang ng auntie ko, arak. Ano nga arak? Bilog. Ay, awan. Awan bilog dito. Square ti uso. Dito ba ito? Mahal kita. Hello, mahal kita. Nung tubay to mo lang ajay. Ay, Jane. Ay, bilog mo lang. Hi, silent viewer. Kung may mo alaon na, paitasakpay lang nga eh. Oy guys, good morning. I-deliver mo na tan, i-deliver mo. Ang i-deliver ko ma. Kiss Me 19 Patriotic. Roberto, hello. Isa pa. Birthday na ungtang mo, bagkalangan sa. Good morning manang, kagagaling ko lang. Si Kapay nakitak mayat ako na na. Una, saklata makit-kita yo. Napintasak ba?
gifting. Hi, silent viewer. Birthday ko ngayon, silent viewer. Magpapalipad ka. Huwag ka puro tawa dyan. Ay, pwede. Pakapalan ng mukha. Wala talaga akong in-love with. Oy guys, mag-tap-tap naman kayo. Tap-tap kayo dito. Huwag yung puro nood Toby. lang. Ay, Toby. Hindi, wala kayong nadadala sa Bye, panonood sa bye, akin. kuya. Tap-tap, hoy. Win Uri ka lang. Ako nagtap-tap, naimot dali, ma-viewers ko. Nagringgor ni Kalo. Cut! Mangring gurak garot tata, nagboring garot tibiyag dito yun ay away. Toby, thank you, Toby. La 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 Yan, la. papawan na yung Tap-tap aking the likes. screen. Yes, 900 likes na ako. Play with me. Yeah, yeah. Oh yeah, Coconut Man, Moonhe, and P. Happy Awali. birthday to you. You belong to the Uy, sun. Jack. Like a monkey, like a donkey, gorilla is yo. May kas out dito ya. Hi, Chime Smasher. Malayo ka kasi kung ano James J. Mosquito. Makapaturog, mate. Turog aksan. Happy birthday, idol. Nagrigrit dak no, 21 pa birthday. Hi, Abby. Thank you, Abby. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Whoo! Happy birthday. Ay, Ay, kalab. ah, Dani, oh. Bigbigat. TikTok trabaho. Yo. Yun na? tapos. Okay, paila ka naglaba. Kasi kataglabakan yamin na. Si kaglabakan yamin. Sino tatanga ng ibaga? Hoy, may kaglabakan. Si ka nakapanunot. Ginagan na. Anak ng kwan, ginagan na. Oo. Anak ng kontraktor? Anak ng kwan ang nakalagay. Ay. Anak ka pala ng kontraktor eh. Ikaw yung nagnakaw ng mga pera namin eh. Hoy. Tine, hello. Hi, kay Arnold De Castro. Jewel. Hi, Ernesto. La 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 la. Times 2 gifting points, guys. Times 2. Nagtap-tap kayo ni ala. Na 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 ang bawat isa. Ikaw aking sinasamba. Pinupuri kita. Aking ama. Siya ba? Oo, ano pa ako sa kanya. Nanda. Hi, happy birthday, beautiful Filipino. Hi, Slim Gudora. Norman Guantero. Hello, Norman. Hi, kuya. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may come and whatever I be falling. Something new. Hi, Jose Marie Mojica. Kuya, garupot. My heart to find. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your heart is right and your heart is right. May tindahan ka, idol? Wala? Design lang yung nasa likod ko yan. Picture lang. Manang 18 ka na. Nung 18, 40 na ako. 40.
Yan, bumakutan ni Kalogan. Danda na agminupusan na humpay lakay na. And my heart is kind. Whatever may come and whatever right before me. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Pakanig pala dito, Bing. Walang himala! Walang himala. Hi, Max Panda. Sige, Inday, next time, thank you. Sige, Kuya Georgetown, kamusta birthday mo kahapon? Masaya ka? Apay ngay awan lakay mo manang kunana. Aramidan pala siguro bakal til-til latong pala di angin di kwa. Pusong bato, hello pusong bato. So nga awam pay, bakar aramidan da pay laeng, baka yanak da pay lang. Shout out from Papua New Guinea. Kasla din ipakpakaron na pay lang, kinder pay lang. Okay, natulog ako. Sige Kuya Georgetown. Salamat Kuya Georgetown. Thank you for the love and support. And always for the software gift. Thank you so much. Yan. Abangan nyo na lang ako sa, Tuesday. Kabilang mundo. Kabilang mundo talaga. Sa kabilang mundo. Sa mundo ng mga engkanto. 10,000 for the reason and my heart to find. And the Lord, oh my soul, worship His own. Sige. Wala na, galas 9 man eh, nagalis 2 oras. Tupay Bye-bye! Bye! Hi, Louie Ching. May sako nawan kapatpatang pun. Ang ganda naman ng boses mo. Sa Planet Nemic ba, madam ko na? Anong Planet Nemic? Meron bang Planet Nemic? Parang wala, di ba? Hoy, Carlo! Paliliparan kita sa balaa ka. Magkita kayo agad ni Satanas. Bayan. May demonyo lagi na papadpad dito sa live ko. Hello. Hi. Hello! Where are you from? I'm from Philippines. From Philippines. Okay, that is great. Guys, सारे भाई मिलकर 6 बार How about you? Where are you from? गुजर भाई Where are you from? पता नहीं सही शेख भाई How? यार पूरी किसी डबल टैप पूरी टैप Sorry. मुजफ्फर भाई वेलकम थैंक यू Ngaw naman. Batang pasaway. एक भाई हसीन भाई थैंक यू You're सो rich. गाइस एक भाई गाइस एक भाई Your मेरी जान head थैंक is यू सो मच kind and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. गाइस सारे भाई मुजफ्फर भाई बहुत शुक्रिया यार साथ मान के रहना मेरी Todo effort kayo, samantalang ako hindi. Sige lang. Sige, go. Go, sige. Stop the screen, sige. रुकेंगी तो पता चलेगा ना सॉरी है आपके नाम से उजाला इधर होगा तो पता चलेगा हाँ जी वेलकम एक भाई टैप टैप प्लीज आ टैप NFA वेलकम गाइस सारे भाई मुजाहिद भाई Hi, Chester Hickson. Good morning. Hi, Yorla Pintas na Balasang. Nelson Alonso. Margarito Abundes. Hello. सारे भाई जी भाई भाई थैंक यू सो मच जी मिल के रहना राना अली भाई वेलकम भाई राना अली अंकल भाई छड़ना है जी जोड़ के रहना सारे भाई छह भाई बैठे हैं यार एक दफा डबल टैप कर दो यार इतना को सारे कर भाई दो मोहब्बत हो जाए यार सारे भाई टैप एक भाई का एक दफा जरा अच्छी Nagwapo kan man, nung kumaludit ka man. Kitaliyaw, buman, nagniwat, dagiti kalaban ko, makapay-stress. सारे भाई एक उबैद राज Umat ado ti pimple ko, gapo dagiti ngiwa iyo. Ay, ako.
Ay, चाहे बिलाल अफरीदी भाई वेलकम डॉक्टर तनूर मिर्जा भाई napangiwat na ni Ola. Sarding kayo na, amok na may salang ngiwat yun. Lina! Hi, Lina! सारे भाई सुल्तान यार भाई कराची थैंक यू गुड यार कराची हम लाहौर से हैं, मेरी जान सारे भाई टैप टैप मेरी जान तो क्या करते हो हसीब भाई आप वीजा आमिर भाई वेलकम आमिर भाई वीजा वेलकम अपना टैप टैप जफरगढ़ भाई नाम अपना बता दें यार निशान अली भाई थैंक यू सो मच तला Ate, magkano yung suka, ate? Anong susukahan mo ba? Di ba pwede yung pawis na lang kele-kele mo? Hi, Jaime Lazala. Ayan yung brand ng rose na hinahanap dun sa syudad kasi masarap yan. want to see you top live Hi, Henry Boy, TV Vlog. तू ही तेरी मोहब्बत है अबू बकर गुज्जर वेलकम शदेब भाई वेलकम सारे भाई टैप टैप किंग वेलकम मोहम्मद मोहम्मद अस्कर अस्कर भाई भाई वेलकम वेलकम एक एक भरा दा वेलकम 8 लोग सारे भरा मिलते सारे भरा मिलते यार Hi, Estoy, Alcaro Aligain. Thank you for tapping the screen, guys. Everybody keep tapping the screen. Hi, Darina Hauhor. Will Fontelera, salamat sa mga bagong join dyan. उमदा मनोली वेलकम डॉइन वेलकम Every step you take. Musta, Miss Beautiful? Eto, mabuti naman. Ikaw, kamusta ka, Henry Boy? सरफराज भाई वेलकम Every move फैसल खान भाई you वेलकम make. अदील राजपूत भाई वेलकम Every step you take. तो डबल टैप पे करो ना Anong balita dyan? Wala, ganito pa din. Kilala mo ako? Every step you take. Take. I'll be shot through you. ठीक है ना रोला ऐसे नहीं शोर पाएगा Ay, manang uuwi pala ako sa Pangasinan sa katapusan. Anong gagawin mo doon? Anong gagawin mo sa Pangasinan? Happy safe trip. Hi, purple and gold. Mekos nakakano. Abakum ki din nakangiwa dani cars. Madi ka manalibo ka. Beautiful watermelon. Doon na ako titira. Ah, di maganda. Bakit nasan ka ba nakatira ngayon? Taga saan si Hos? Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa mo kong hamunin ng aking mundo. Basta tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang mga alaala ng iyong halik. Kay tagal pa bago malilimutan ito. Nasanay nang natutupad, harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo. Basta tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso ko. Taga saan hoy? Biskaya po. Kung minsan hinahanap ang alaala ng iyong halik. Ilocana ka ano? Yes. Ay, nakaka-stress bonganga ng kalaban ko. भाई दस्या नहीं तुसी की करते हो बैन भाई यूएच भाई मेरी जान जोड़न लव की यू करते हो काम शाम करते हो स्टडी करते हो आए ने राणा साहब थैंक यू सो मच यूएच भाई लव यू सारे भरावां दा यार जेड़े डबल टैप भी कर रहे राणा सारे जी थैंक यू सो मच सारे भरावां दी मोहब्बत है यार जेड़े साडे नाल सारे भरावां राणा भाई ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲੋਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ
ओके भाई दीदी हाँ जी कोई मसला नहीं है भाई लव यू यार आपने इतना कर दिया सब ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ बहुत ख्याल रखो ध्यान से ਜਾਂਦੇ जाते ਜਾਂਦੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ बूहे सारे ही खुले ने Saan sa Biskaya ko? सारे बूहे ही खुले ने यार सोना खान की हाल जो चाल है मर्जी आओ बैठो गपशप लो गिफ्टिंग ना भी करो कोई मसला नहीं Hi, kulit bengko ang. Bengko ang. हाँ जी ओके जी अल्लाह हाफिज हाँ जी थैंक यू सो मच यार Nagla-live din ako dito sa Toktik. मार दो यार फॉलो बैक Sabay. वैद भाई मर्जी है ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਰਫ शजेब भाई टीम ज्वाइन कर दे जाओ रानी ਤੇ follow ਕਰ टीम ਲਓ। ज्वाइन कर लो या फॉलो बैक कर लो ताकि ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ लगा ਲੱਗਾ रहे ਤੇ ਯੂਐਚ ਭਾਈ बोनो वेलकम अदनान भाई वेलकम बैक यार सारे भाई टैप Tururun. Salamat po sa pagtip ng ating skin. Thank you po sa mga nagtatak. गेमिंग जोन Anong name? Ano din? Miss Kalug din ang name ko dito sa Toktik. Yun din yung name ko. सीसीपी भाई वेलकम यूजर Roberto da Silva. Kung ano yung name ko dito sa YouTube channel, yun din yung name ko dito sa Toktik guys. Yun din yung name ko. Hindi ko pa kasi mapapalitan kasi nga nakasali ako sa event ni Kuya Romel Balacanaw sa birthday celebrations niya on November 18. Hindi ko pa mapapalitan yung name ko. Kasi yun yung nakalagay dun sa, nakalagay yung pangalan ko dun, Miss Kalo. Minsan ay hinahanap ang alaala yung ngiti. Nagkatagal pa bago malilimutan ito. I think so that I can do job at गाइस 2 KFC मिनट है ने मसला कोई नहीं है लव यू मेरी जान खेड़ के आओ 3 दिन किस की चीज अपनी की है कंपेन बरकरार है रखनी है उस्मान भाई अपनी Nang natutupad, सारे भाई हैं harapin ang katotohanan nito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso ko. Handa na akong habulin ang aking mundo. Basta tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Good morning, bebe ko. Jano Blas. ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਲੈਵਲ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਮੱਤਾ ਪਾਉਂਦੇ ਲਵ ਨੇ ਯੂ ਹੁੰਦਾ ਐ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਵੱਡਾ ਗਿਫਟ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਮਾਰ ਲੈਂਦਾ Ay, nagtagarida. Nakarungrang tinilot na. ਉਹ ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਖੇਡਦਾ ਨਾ ਦਿਲੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 8 ਬੰਦੇ ਟੈਪ ਟੈਪ ਉਸਮਾਨ ਭਾਈ ਯੂਐਚ ਭਾਈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ 8 ਬੰਦੇ ਟੈਪ ਟੈਪ ਫਾਸਟ ਫੋਟੋ ਚੱਲਦਾ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਜ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਨਾ, ਨਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਨਾ, ਨਾ, ਹੋਣੀ ਬਸ ਬਸ ਆਹੀ ਕੋ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋ ਆਈਏ ਨਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਤਾਰਿਕ ਤੁਹਾਡੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਫਸ ਗਈ ਹੈ ਉਹ डॉक्टर ਤੁਹਾਡੀ भाई ਜਾਨ ਛੁੱਟ ਸਕਦੀ सारे भाई टैप टैप एलडी आसमा थैंक यू सो मच आपका बहुत शुक्रिया आसमा आप कैसी हैं आप किधर से हैं आपका अपना लेवल बढ़ गया है जनाब ਤੁਹਾਡਾ ਲੈਵਲ Wala naman ang para sa ਸਾਡੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਲੈਵਲ ਵੱਡਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਨਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਉਹ ਛੱਡ ਜਿਹੜਾ ਦਿਓ, ਉਹ ਖੇਡ ਛੱਡ ਰਿਹਾ ਨਾ ਦਿਓ। ਇੱਥੇ ਉਹਦਾ ਲੈਵਲ ਇੱਥੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿਣਾ ਹੈ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲਾਣੀ ਲੈਵਲ ਹੈ ਅਚੀਵ ਬਸ ਕਰਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ Hindi man araw-araw na nakangiti. ਛੋਟਾ ਭਰਾ Ilang beses na rin tayong humihindi. Hindi na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin hindi namamalayan. Heto tayo hanggang sa huli. Palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipilitin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo. Iyo ako, kung balikan man ang hirap, luhat lahat. Ikaw ang paborito kong desisyonan. Pag napanigiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Oh, heto tayo. Let me know please, anong taga-saan ka Ilocana? Megan, liit talaga ng mundo. Nagkita na naman tayo. O talaga? Naliliitan ka sa mundo o naliliitan ka sa'yo? Megan, mega love shout out.
Kunrap-rap. Oo nga, Rafael. Oy, bagay ha. Megan tapos Rafael. Ay! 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 Di ba si Megan Yang, asawa ni Rafael Daes? Ah! Tama ba? Rafael Daes ba pangalan ng asawa ni Megan? Ay! Kinilig na naman ako. Ano ba yan? Ay! Wala dito si Megan. Nandito talaga si Megan. Megan, much love, shout out. Uy, si Maxine ulit. Sabi niya, sino Maxine? Pag-isahin na lang kaya natin name natin. Rafael Daes. Tapos Megan Daes. Ay! Megan yan. Boy 11. Oh, heto tayo. Hanggang sa huli lagi. Babalik ka rin sa yakap mo. Megan, strict to parents ko. Kilig siya. Kinilig ako kay Rafael tsaka Megan. Hi, supla dito. Salamat sa mga bagong join. Kamusta kayo, guys? Ayan. Long time na si Megan. Gusto ko lang malaman kung taga saan ka. Please answer it. Di ba sinabi ko na nababiskaya? Ate, pabakal. Anong klaseng bakal? Ayaw mo ng stainless? Ha? Pakapili mo naman ha. Pakachusi mo, bakal-bakal kapag nalalaman. Stainless na lang. O kaya silver swan. O kaya hindi na lang silver, gold-plated na lang, pero peke. Diba? Kung nanakit din. Tapos sabay tawa. Tumalsik pa yung tawa mo, may laway pa. Henry. Balikan man ang hirap, luhat. Ay, invite ako ng invite. Wala naman na. Ano to, nakahiga? Good morning. Good morning, sir. Have a nice day. Good night. Matulog ka na. Nakahiga ka. Hi, Ramil. Ako na nag-invite sila. Ano pala main channels mo? Dito sa Toktik. Miss Kalog din pangalan ko dito sa Toktik. Wag nyo na ako puntahan dito sa Toktik. Makikita nyo yung totoong kagandahan ko. Makikita nyo yung tunay na kagandahan ni Kalog. Hi, Ramil. Kuya Yudes. Hello, Kuya Yudes. Oh, hey, ang sipag-sipag ko mag-live, no? Shoutout ulit ako, Miss Ganda, sa jowa ko. Dinara name niya. More power, your channel. Thanks, ma'am. Nick Oxford. Hello, Dinara! Shout out. Sana magtagal kayo sa jowa mong si Nick. Kahit babaero siya. Joke lang. Anyway, thanks for the moderator ha. Okay lang, yes. I mean si Rafael, anong main channel niya? Ah, Rafael, anong main channel mo daw? Kala ko kung ano na yung main channel ko. Ang ganda mo ate, sabi niya. O talaga? Saan banda kuya? Oh, hey. Hi, Melvin. Supla dito. Thank you for the gifter badge. Supla dito. Marco Martis. Hello, Marco Martis. User Yusaf 6699. Grabe ka, ma'am. Natawa siya sa'yo. Sinabi mong babaero ako. Manghuhula ka ba daw? Haha, sabi niya. Oh, hindi. Grabe ka. Paghihinalaan mo kung manghuhula, ah. Rupa mong tidur. Ano dahito? Karkararag man, oh. Sir! Tuyo na patuyo eh. Ana? Wala. Oh! Wala na. Hindi ko alam, sir, kung ano yung sinasabi mo, sir. Where are you from? Amerika, Philippines.
Oh, Philippine. Okay. You, where you from? Sematik. Thank you absennya idol. Ketut. Welcome Ketut. I'm sorry for the inconvenience restoration for the chicken because there's a lot chicken here. So just be patient to understand what I am talking about because some of chicken was very talkative here. No. I'm so sorry for your irritation and restoration for the chicken choking. Hi Ramil. Win Aisha. Thank you for joining, guys. Hi Ken. San ka sa Biskaya para pag uwi ko, dadaan ako dyan. Ako, wag mo na kaming daanan. Kasi para ka lang bagyo. Naninipa. Joke lang. Shy girl! Hi, Shy! Shy ko ng buhay ko, Shy! Shy! 3 to 4, AM? AM ka susunduin? Ano oras ako makakarating dyan? Hindi ko alam kasi AM ba? PM? 3 PM? 4 to 5, 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11. Ay, gagi, alas 12, Shy. Hi, Kapral! Kapral Magelang. Thank you. Achieve my... Kindly contribute my live goal, 1 only. Or 2 or anything. For sponsorship for my birthday. Thank you, Kopral. Ginaji ka. Huwag kang matutulog, Garod. Gagi ka talaga siya. Nandito tayo sa live talaga. Bugkulong kita. Hi, M. Soberano. Thank you for joining. Oh, hey, tuloy tayo sa huli palagi. Kapral, make me win. Hi, Carlita Bido. Thank you for joining. Ay, nilayasan tayo. Okay. Aku juga mute dia. Ano sabi niya? Nagkanta man idol, ti Ilocano song idol. Anong klaseng kanta? Hi, 777. 777, support me please. For this time only. For the last time, when I see your smile. Para sa inyo, Digma. Hi, Maria Cantila. Anong pangalan mo sa FB? Miss Kalog din. Hi, Kuya Danby. Shout out. Mr. Libra 19, thank you for joining. Salamat po sa mga bagong join dyan. Ronald Sagalane. Hi, Marcian Paul. Thank you po sa pag-join sa aking live. Ramil Cesista. Ano? Babari numayag ta ka manok ta yan yung madam ko na na. Put umay kalata no may barangay ka hanang idurusuro. Ala, lagi na lang tayo binubugbog. Ilang beses na tayo bugbog sarado. Choco Nagata, 18. Salamat sa pag-join sa aking live. Nakasubscribe ako sa'yo. Salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Still looking for you. Thank you so much, guys, for the good compliment and appreciate my life, guys. Even I'm a small content creator, but I'm so much appreciate for all your love and support to Miss Kalog. Tiger, thank you for joining. We have 34 seconds to go. Hi, Sean. Thank you for joining. Hi, Ma'am. Shout out from Coron, Palawan. Hi, Jean Pasquito. Shout out po sa mga taga Coron, Palawan. Keep safe po lagi and God bless. Pati papaya pa'y kunam asin liyam diretso tinolan nukwan. Hi, Alfrin, bebiro. Okay lang na magnakaw kayo ng papaya pero ang asawa wag niyong nakawin. Ha? Okay lang na magnakaw kayo ng mga manok,
mga papaya, pero kapag asawa na ang usapan, huwag naman kayo magnakaw. Rufina, naka-like ako sa'yo. Salamat po. Okay, bye-bye. Thank you for the bugbog. Next time again. Hi, sir. Thank you. Thank you for punch me. I'm so hurt like this. Tagadag. Bye. Do you want another more to bugbog me like this? Like this? I want more. Kaya na pa'y maminsan. There's a time in my life. Honey, and a sound and a mouth and a heart. My heart for Liwan. Malapit na birthday ko. Nasaan ka na, Liwan? My heart goes sha-la-la-la-la. Woo! Sha-la-la in the morning. Ooh, sha-la-la-la-la. Sha-la-la in the sunshine. Oh yeah! Sha-la-la-la-la. Sha-la-la in the morn. October 21 talaga. Bakit naging 26 yan? Sha-la-la-la-la. Sha-la-la, it's not it for you. My heart goes sha-la-la-la-la. Oh yeah! Sha-la-la in the morning. December 21, umay naktog-takaw. December 21, birthday ko. At dahan-da manok nga. I love you. I must be crazy. I love you, Tom. Maybe I dream too much. Ay, taho man nun. Lapong pagatang managadi ka. Anak ka. Taho. Duwa ka man, kuya. Awan sago na dyan may isa. Tagteten. Duwa nga, te. There was snow in my life. Rafael. Guys, binubugbog ako nito. Kanina pa ako binubugbog nito. Di ba kayo naawa sa akin? Renato. Hi, I'm here again. Hi, girl Ilocana. Ate na ate, alam di may isa nang. Di bikin niya. Ay! Thank you so much. Thank you, Liwan. Hi, Dinesh. Kuripot dapat tag 20 na taho ko na nakit din. Ang pegar naglakwa. Dangkod, Limuel Aldin. Hi, Limuel. Saglit lang. Anggal. Saglit lang. Hi, Rudy. Thank you for joining. Everybody keep tapping the screen, guys. They have a sniper. Liwan, galingan mo sa last snipe. May last sniper dyan sa kabila. 4 na beses na ako binubugbog niyan. Bugbugin mo, Liwan, para sa akin. Bugbog mo. Finish the song. Yung manok po, ay hindi ko alam na tinola na. Tinola na. Natinola na yung manok, kaya pasensya na. Toilets, thank you for tapping the screen, guys. Don't forget to tap the screen, share the live. Hi, boo. Like dan, madam. Agyaman na. Hi, Mr. Ilocano. Shout out. Manok na cubes. Meron ka, te. Meron. Bakit? Chicken nor cubes? Magsasopas ka, bigyan mo ako. Hi, Marshon! Guys, 1 minute and 18 seconds before the PK and live. Everybody keep tapping the screen, guys. Please. Please, please, please. Don't prove I'm right. Liwan, ba't ngayon ka lang? Tagal mo na wala. Saan ka ba napadpad? Yakapin mo ako sa lihim ng iyong pagmamahal. Buti nang mapaglarong itong tagumpay. Paki ako'y bituing walang ningning.
nagkukumlis sa liwanag at ng aking pag-ibig. Please release me. I can't stop loving you. Oh yeah. Hi Mr. Ilocano Vlog. Shout out. Don't surround me. Hindi man lang binasa, okay lang beautiful. Ano ba yon? Geraldisa. Sorry. Rico Abanisa. Umuwi ako, di mo ako pinapasok. Kailan? Hala? Natulog ka? Saan ka natulog? Hi, Dragon. Guys, snipe! Hi, I'm Win. Thank you, Liwan, for being the MVP now. Thank you so much. Turugi number 1. Okay, bye-bye. Oy, morning ba? Kastamot king ka. Good morning. Good morning to all of you guys. Hindi nga tati Bendita Plaza. Graduate. Tan tan tarararan tan tan tarararan tarararan tararan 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 taran tan. Oy June, thank you. Jo ay Liwan pa-achieve ng live goal ko. To live goal ko Liwan. This one. Isa lang Liwan. Nice leg. What leg? This is not leg. This is tuhod. You know tuhod? What is tuhod? Tuhod. Yes, anong English pala ng tuhod? Hala ka, may favoritism ka. Di mo binasa comment nila. Good morning from Indonesia. Yuko Bukana Baba. Yuko nga. Every time I kiss, I feel your lips. Every time I cry, I see you smile. Every time I close my eyes, I realize. Every time I hold you, ever find the sweetest dream my heart could ever find. And I never felt this way since the day I'm only love remains. Namgle. Ano daw? Guys, I will be going out now. Thank you so much to all love and support to all of you guys. And especially to Kuya Georgetown, thank you so much. And Kasaranay, Agyamanak. And to all of you guys here on Toktik and especially on my YouTube channel, guys. Thank you so much for subscribing me and for always support. Kuya Georgetown, salamat. Maraming salamat kay Kuya Georgetown. Thank you so much. Pinoy Europe Tracker, shout out. Thank you so much, guys. Bye-bye. Bye, guys. Could ever find